Galing ako sa trabaho at wala akong magawa. So ngayon, manonood ako ng basketball. Ako lang yung manonood kasi si Malaya busy sa paglaro ng farm. Sabi nila, yung maglalaro daw ay mga sikat dito sa Cebu. So titingnan natin.
tapos na yung vlog ko. Till next time mga siaw. Ciao!